Eh, nabigla. Wala ka dyan. Pina-extra, wala naman. Wala naman. Wala naman, Wala kaya naman lang lagi. naipit. Angat nyo nga. Oh, hindi ko maitaas. Wala. Kabila. Ito, Sige, okay dito lang. po kayo dito. May video tuloy kayo eh. Ganon, din. Bakit laki-laki? Okay lang Kaya yan. nga nag-t-shirt Sige, na tanggalin lang. niya. O sige, di akong bahala dyan. Nagbuhat ka lang ng ano ng pangkasal. Yung hangin. Mabigat. Mga damit. Mabigat Mabigat na. yun. Ang nun eh. Mga gown yun eh. Sige ate, ano? Oh, Ayan, naipit. Ito, okay. Ayan eh. Ito lang. Kailan lang yung kahapon, nakarang araw? Hindi nung kasali nung 21 eh, nung binuhat ko yung 18 pa eh. Pinadoktor namin eh, in-extra eh, wala Wala, nga eh. mag-isang Tagal- buwan na. Oh, Ba't nyo sa pinatagal? Eh, ala ko, makitang ano, maghihirap, nakita ko lang sa Facebook, at yun, kahapon sa TikTok. Ayun o. Ah. Sarap. Aw! Ayun. Sakit yan. Sakit eh. Sabi ng amo ko. Sinabi niyo pumunta kayo dito? Oo, nakita ko kasi kahapon, Pinakita niyo yung mga yung video ko? oras. Oh, pinakita ko yung video. Eh, baka may bayad eh. Siyempre ka, may bayad. Ako nakako magbabayad. Ay, ala pang pera. Hindi po kayo mais. Yan yun. Paano hihiro? Pinost ko pa. Pinost ko pa. Ano sila magulat sa kwet? Ang dahil nag-reply. Siyempre. Kaya nga nagdamit ako ng Hindi ganyan natin. nagmalakit ka ako. Yan. Para madali siya. Wala ako ng driver. Eh, ba't kanya? Kay suot mo sa para ibababa na lang. Dito, last na. Sakit eh. Oh, medyo. Yan. Yan. Sakit. Medyo magana, no? Hmm. Lumambot na siya. Yan. Maraming pumunta dito yung mga katulong kasi yun yung ano ko eh, kasi kawawa naman sila. Buti nga't meron. Sakit eh. Medyo. Ayun. 살아오면 나를 죽이려는 자들만을 마주했다. 나를 Sabi ko wala na kayo mahanap, puro masahe lang yun dyan. Kaya nga Iba eh. yung mga- Sabi nung nagmamasahe sa bahay, ako ate Paps, ay, masahe, pilay kung maipitan, mas pwede ba? Eh, 정도 거리에서 mayayari ka doon pagka 너는 ginagala mo sa hindi marunong. Ayun o. Sakit eh. Ayun o. Pinisi ko nga yung buhat ang damit na eh. Masabi ng amo niya. Eh, nung binuhat ko, nung masakit, nung bumagsak, umano yung kamay ko eh. Tagal na ba kayo dito? Ay, at 10 years and a half na. Kaya, yan, relax lang. Hindi, huwag mong gawin, relax lang. Wow. 기사내도 사주에서 볼 Bali na yan. Ano ba ulit na doon? Magugulat pa yung amo ko yan, naitaas ko na. Eh, yung hanger eh, hindi ko maitaas Hindi, eh. yan. Ay, naramdam mo na hindi na masakit. Oo, hindi ka gaya. Kaya kanina, bago, Hanggang unos kalahati lang. ito pa. Talagang naipit mo. Mm. Abi, akala hawak ko yung hanger eh, pantay siya, biglang dumugot Nabigla yung ano. Pagka nabiglang ganun yan, makahata kasi yun. Kaya, yan. Kaya ito, puro itong gumagana sa gawa ko.
Dapat Oo, sabihin mo sa kanya. Dami-dami Sila. niyo ng pera eh. Ito, naangat ko to eh. Oo, angat mo Ito, na. naangat na. Oo, Oh, ito naangat na. Ganun lang siya. parang na magic ka. Kanina lang. Oh, ito daw naangat na. Kanina isa lang. Ganyan lang angat mo. Oh. Ganyan Sige, angat mo lang. Masusuntok na yung driver. Sige, angat mo lang. Nabigla siya. Ay, naangat na. Ito naangat na. Ito din naangat na. Oh. Yeah, pero medyo Oo, may sakit pa Pero talaga. kanina yun. yan, lumangat. ganyan. Hindi, yung Wala. konti, ganun talaga ito yung pinagilutan. Mm-mm. Pero yun nasasakit. Kanina hanggang dito lang talaga yung ako maabot ko.